Si Manuel Rojas ang huling pangulo ng Commonwealth at ang unang pangulo ng Republika ng Pilipinas, pero ano nga ba ang nagawa niya para sa bayan? Sino nga ba siya? Isinilang si Manuel Rojas noong ika ng Enero taong 1882 sa lungsod ng Rojas sa Capiz. Ang kanyang mga magulang ay sina, Gerardo Rojas Sr. at Rosario Acuña. Ang kanyang ama ay pinatay ng mga gwardiya civil bago pa siya maipanganak. Una siyang nag-aral sa paaralang bayan ng kanilang lugar. Pagkatapos, nag-aral siya sa St. Joseph's College sa Hong Kong. Noong 1909, nag-aral siya sa Manila High School na siyang paaralan ng ilang naging presidente ng Pilipinas tulad nina, Jose P. Laurel at Elpidio Quirino. Nag-aral rin siya ng abuga siya sa Universidad ng Pilipinas. Maliban sa isang semestreng pag-aaral na kinuha niya sa law school na pinatatakbo noon ng YMCA. Nagtapos siya noong 1913. Nanguna siya sa bar examination noong taong ding iyon. Agad niyang ginamit ang kanyang propesyon na kasama ang kapatid na si Mamerto, na naging hukom ng unang dulugan, at si Epimaco Molina. Humanga si Cayetano Arellano sa kanyang record sa bar examination kaya kinuha siya nitong pribadong sekretaryo noong 1913. Habang nagtratrabaho bilang sekretaryo ni Cayetano Arellano, ay nagtuturo rin siya ng abogasya sa Philippine Law School at National University noong 1913 hanggang 1916. Sa larangan ng pag-ibig, ang nakaisang dibdib niya noong 1921 ay si Trinidad de Leon ng Bulacan. Dalawa ang naging anak nila, si Ruby at Gerardo. Naging interesado siya sa politika, kaya nag siya bilang pribadong sekretaryo, at nangampanya para maging gobernador ng Kapis. Nahirang siya noong 1919 at nanungkulan hanggang 1921. Noong 1922, kumandidato siya at nanalo bilang congressman ng Kapis. Noong ikadalawamputpito ng Oktubre taong isang libo at nahalal siya bilang speaker sa mababang kapulungan ng mga kinatawan ng Pilipinas hanggang 1923. Noong magtatapos na ang 1923, nagtungo siya sa Estados Unidos upang hilingin ang kalayaan ng Pilipinas. Kasama niya ang tatlong technical advisor na sina George Bacobo, Jamie De Vera at Catalino Lavadia. Sumunod din sina Pangulong Quezon ng Senado, Senador Osmeña at Congressman Claro M. Recto. Sina Pedro Guevara at Isauro Gabaldon ang mga resident commissioner noon. Sa unang pagkakataon, ang Bill of Fairfield na nagnanais ng kalayaan ng Pilipinas ang nakabilang sa pag-uusapan sa Kongreso ng Estados Unidos. Kaya lamang, hindi ito napagtibay. Noong 1932, muli silang nagpunta ni Sergio Osmeña sa Washington, D.C., para suportahan ang kampanya para sa kalayaan ng Pilipinas na nilalakad ni na Resident Commissioner Camilo Osias at Pedro Guevara. Hindi naman nasayang ang pagod niya at ni Osmeña nang pinalabas na ng Kongreso ng Estados Unidos ang Hairhouse Cutting Act, isang batas para sa kalayaan ng Pilipinas. Pinigil ito ni President Herbert Hoover ngunit nanalo ang Kongreso sa veto ng Presidente. Nanalo sila ni Osmeña ngunit inayawan naman ito ni Pangulong Quezon ng Senado. Ang veto ay ang kapangyarihan o karapatan ng isang sangay ng pamahalaan na ipagpaliban o ipawalang bisa ang pasya o pagpapatupad ng ibang sangay, gaya sa pagtanggi ng Pangulo o ibang tagapagpaganap sa panukalang batas na pinagtibay ng Kongreso. Hindi tinanggap ng lehislatura ng Pilipinas ang hair cutting law si Quezon mismo ang nanguna sa isang misyon sa Estados Unidos para sa muling pag-uusap tungkol sa kalayaan ng Pilipinas. Nagtagumpay naman siya at ang batas Tidings McDuffie na sharing ring herhose cutting na may ilan pagkakaiba sa kanyang naiuwi. Tinanggap ng lehislatura ng Pilipinas ang Tidings McDuffie Act noong ika ng Mayo taong 1934 kung noong una, parang naging bayani si na Osmeña at Rojas dahil sa hair -house cutting, si Quezon naman ang naging bayani sa panahong ito dahil sa tidings McDuffie. Kaya nang magkaroon ng eleksyon ng sumunod na Hunyo, nanalo ang antay ni Quezon laban sa pros ni na Osmeña at Rojas. Hindi naglaon, nagkaroon ng eleksyon ng delegado sa Konbensyong Konstitusyonal noong ng Setyembre taong 1134 kumandidato at nanalo siya bilang representante ng Kapis. Noong 1938, inalok siya ni Quezon na maging kalihim ng pananalapi. Tinanggap naman niya ito dahil nakita niya ang pagkakataong makapaglingkod sa bayan. Hindi lamang kalihim ang ginampanan niya, naging chairman siya ng Board of Directors ng National Development Company at National Economic Council noong ikadalawamputdalawa ng Agosto taong isang libo naraan at tatlumputwalo. Sa kanyang posisyong ito, pinag-aralan niyang mabuti ang tungkol sa ekonomiya at pananalapi ng bansa. Naniniwala siyang magiging malaking problema ng isang malayang bansa ang tungkol sa ekonomiya. Noong Nobyembre taong 1941, nahalal siyang Pangulo ng Senado, ngunit hindi siya nakapaglingkod dahil sa digma ang sumabog noong Disyembre. Hindi naligtas ang Pilipinas sa gulo ng ikalawang digma ang Pandaigdig. Dahil sa matinding paglilingkod sa bayan, nagbuluntaryo siya. Ipinakita niya ang kanyang kagitingan sa pakikipaglaban. Sa anumang digmaan, mahalaga ang pagkain upang mapanatili ang lakas ng mga nakikipaglaban. Siya ang naatasang mamahala sa pagkuha ng pagkain at mainam itong nagampanan niya. Buong giting siyang nakipaglaban sa Bataan, Corregidor at Mindanao. Ipinakita niyang hindi lamang sa larangan ng politika siya mahusay, kundi maging sa pakikibaka. Bukod sa pagiging major ay naging Brigadier General din siya. Itinaas ni General Jonathan Wainwright ang kanyang rango bilang pagkilala sa kanyang kagitingan. Maaari siyang sumama kina Quezon at Osmeña nang lumikas ang mga ito papuntang Estados Unidos dahil aid naman siya ni General Douglas MacArthur, ngunit hindi siya sumama. Kamuntik na siyang mapatay nang madakip siya sa Mindanao. Tinais ng mga hapon na makitulong siya sa kanila, ngunit nagpanggap siyang may sakit kaya nakaligtas siya, bagamat may mangilan-ngilan siyang nagawa. Naging miyembro siya ng Komisyong Pangkalayaan para sa Pagbubuo ng Isang Konstitusyon para sa Republika ng Pilipinas noong ikalabing apat ng Oktubre taong isang at tatlumput apat, at namuno sa bigasang bayan ng maitatag ito noong 1944. Samantala, hindi pinababayaan ang kanyang pagiging gerilya. Nang mga dakong unahan ng 1945, lahat ng mahahalagang Pilipinong lider ay dinala sa bagyo, ng mga umuurong na sundalong pinangungunahan ni General Yamashita. Ashita. Siya at ang kanyang pamilya ay naitakas ng buong husay ng mga gerilya sa Tubao La Union. Agad siyang nag-report sa himpilan ng U.S. Army sa La Union. Agad siyang binigyan ng gawaing dapat nagampanan. Kailanman, hindi siya itinuring na collaborator. Sinasabing siya ang naging spirit wall na inspirasyon ng mga gerilya sa Pilipinas noong panahon ng Hapon. Sinasabi ring ang mga natanggap niyang sulat buhat sa mga lider ng gerilyang sina Coronel Bernard L. Anderson, Major Edwin Ramsey at Major Robert Ilafam ang magpapatunay dito. Pagkatapos ng digmaan, muling natatag ang Commonwealth, kaya tumawag ng sesyon ang Kongreso ng Pilipinas. Nang nalalapit na ang eleksyon, bumuo siya ng bagong partido, buhat sa mga lumang nasyonalista. Kasama niya sa bagong partidong liberal si Jose Avelino at Eugenio Perez. Kumandidato siya bilang pangulo laban kay Osmeña. Nanalo ang mga liberal noong halalan ng ikadalawamput tatlo ng Abril taong isang libo at apat na putanin. Siya ang Pangulo, at si Elpidio Quirino ang kanyang vice-presidente na isa ring liberal. Si Jose Avelino ang naging Pangulo ng Senado at si Eugenio Perez ang naging speaker ng mababang kapulungan. Nanumpa siya bilang unang Pangulo ng Ikatlong Republika ng Pilipinas noong ikaapat ng Hulyo taong 1946, sa parehong araw na inilunsad ang Ikatlong Republika ng Pilipinas at Kalayaan ng Pilipinas mula sa Estados Unidos. Pagkaraan ng kanyang pagtatalaga bilang presidente, agad siyang nagtungo sa Washington kasama ang High Commissioner na si Paul McNutt at isinaayos ang mga negosasyon para maksimum na maibibigay ng Amerika ang bayad pinsala sa digmaan na ipinangako ni President Roosevelt para sa tulong pang-ekonomiko. May naisagawa siyang mga pagbabago tulad ng pagbibigay ng parity rights sa mga citizen, partnership, at korporasyon na Amerikano sa exploitation at pag-unlad ng katutubong yaman ng bayan sa operasyon ng mga pambansang pangangailangan sa pamamagitan ng pagbabago sa konstitusyon at pagtatag ng Rehabilitation Finance Corporation. Ang Rehabilitation Finance Corporation ang tutulong sa pagtatayo muli ng mga bahay at pambansang gusali at sa promosyon ng industriya. Ito ang naging Development Bank of the Philippines. Nagbukas din siya ng malalaking lupain sa Mindanao upang makapag-ani ng maraming palay sa pamamagitan ng tinatawag na mekanikal na pagtatanim. Bumuo siya ng Surplus Property Commission para mamahala sa mga US surplus na ibibigay sa gobyerno ng Pilipinas bilang tulong pang-ekonomiko. Masasabi ring utang sa kanya ang pagkakatatag ng Central Bank of the Philippines o Banko Sentral ng Pilipinas, dahil sa kanyang panahon na buo ang batas ng kongreso sa pagtatag nito. Ito ang bangko ng mga bangko, sapagkat ito ang namamahala sa lahat ng bangko sa Pilipinas. Para sa hindi pang ekonomikong larangan sa politika, nagbigay siya ng panlahat na amnestiya sa lahat ng nasangkot sa pakikipag o pakikipagtulungan sa mga kaaway. Dadalawang taon pa lamang siya sa paglilingkod, inatake siya sa puso noong ikalabin ng Abril taong isang libo at apat na pagkatapos na makapagtalumpati sa Clark Field sa Angeles City sa Pampanga. Ang vice-presidente na si Elpidio Quirino ang siyang pumalit kay Manuel Rojas bilang Pangulo ng Pilipinas nang siya ay mamatay. kung kayo ay aking tatanungin, anong masasabi ninyo sa talambuhay na ito, mag-comment lang. So, ayun lamang ang talambuhay natin ngayong araw, sana ay may natutunan kayo. Huwag na rin kalimutang mag-like at mag-subscribe para maging updated sa mga panibagong video. Maraming salamat po!